kaluluoy dito aton. Ada ka pala nga ni nakakapitan na largan at sarakyan. Pastilan, amo tatak nababarakan. Pag tilusad ka wala na kasi na konduktor. Nasing man ako. Gusto ka mag-swimming. Oh, yan. Libre it Dagat. pool. Pagkato ka hadagat, libre it, ano nga rin, mga shade. Libre shade. Libre it Karigo. shower. Oh. Kaumanim hadagat. O kaumanim karigo, pwede ka na kung o kaumanim magdagat, pwede ka na kung kumarigo nga lumakat na. Mamala ka. Oo, Pwede ka na mamasya. mag-opisida or after Oo. mang-mall ka na. Kahit kariguan, kung baka kompleto. Good. Plito. No, di ba? Na-penalty nga niya ako ano di. Yung siya nga ni Jason, waringan lamay sa pagpark. Una-una niya, wala niya violation. Pag siya kay niya ni auto, gititis na yan. May ning violation, amot yung multa. Pero to, Bungguay nga nito at auto or nasagi or nagasgas yung galaman o lugod. paggawas ito maglalaman no hay lugod. Nagkakasang kay lugod. Oo. Ano man pinaka mahusay niyo nga katuan? Hagi, pamati ko, puro lang mahusay. Di rin may dito ano man pinaka Ang pinakamahusay ngaging kadtuan. Nanunulodhin mga hotel para lang mag-lunch. Wow! Super social. Nawara na akong cane. Nabayaan ko ito? Trolley hamol. Hello. Hi. Welcome back to Back to Waray Kato. oh my God. Oh my After God. how many months? 1 year. Almost 1 year na. Tikahan last naman na podcast. So, Hi! hello. Bless you guys. Kumusta? May da kami kuan niya na bisita from Philippines. Yay! Mommy and the daddy. We're here! Adi kami! So, kumusta man iyo bakasyon? Pera ka mo ka man. Badaw. Tikanghan August 22. Tapos siya na October 21. Hapit na duha ka bulan. Yehey! Yay! Ang duha ka bulan nga bakasyon. Bakasyon grande. Ano man ang iyo kuan masiseringan niyo after 6 years? Oo. Agi kadamo man hadto nga baga mga maghusay nga ang gimpinan masyadahan. Bisan la makapoy hatiil alams na ang mga senior. Senior San Salvador. Ay diri senior citizen. Kay ano usay daddy liwat ni daddy. Mga senior citizen, senior. Kuan na yung microphone. Microphone. Di ka mababatan mo side comments. Di mababatean iti mga fans. May nababatan ito. Di ka nabati pero di nabati ako. Oh, nabati ako didi. Ano man ni mayayakan di? Ano man ni mayayakan di? Kumusta man tiyo bakasyon? Ada bagang marisyuhay, bagang mag-uulay. Mag-uulay kay ano ka mag-uul? Pirmi ka ginahagkot? Di nasa ko pambalay. Dik na ilabit, aircon dikit hagkot. Paggagawas liwat, ano man? Gawas ko liwat, tukaw. Magawaray pauwahan, haning bakasyon. Ayaw pagtabo na dito yung mababa para nababatian ka. Okay, amo ito didi. Asiring ka lang ano to ni mayakan na ako na mapasuya na dito. Awan ito, di kaya ko itong hagkot. Yan na, ka-experience ka lang. Tuwaray parong-parong terkon. Amo. Yan ang nga, baga di rin mga klaro, gagawin kakadal ako. Kakadal ka.
Apo, ado, ito nga mangunguli kita. Di ka na ngayon naaarahit baga mahagkot na. So, savings na init aircon. Ada kay iba man happiness it kuan. It pasok. Ada kaya mo na. Humidity kasi aton talagang mahulus man. Diri man pero din nga dry ba. Pero yan na paupay ng panahon, di na ka makakaabot nga ako. Pero okay kuman itong paggagawas ko nga baga mapaso. At least, iba nga feeling. Ato ka Pilipinas. Pero diri daw anong mahulus. Diri it paso din eh. Diri pero happiness nga mapasok ang mapaso mapilit dayon. Oo, okay. Din eh. Kin babalas kalatin Din eh. Bisang patakas. Amo siya rin ko di ba yung nga. Bis ka magpasirak di ka magiitom. Amo nga, ni kay baga pamati ko, baga mabusag na kiyan. Buyag. Oray na, di na makakahalin ni Gluta White. Makakalin Kojik. Tanawadat ka ni daddy. Buhok, mabusag na. Ikan daddy, buhok man lang nagbusag. Tabunit yung baba, pangyakan la. Balit na, pahamis balit din eh. Kay palitag bulsa mahamis na. God. Mga ani nga napalibre kami ay mo kanina. Amo iton. Para maghamis good. Para mauli ko ang good. Damot experiences. Pag-uli ni mo, damo ko ti mistorya. Oo. Uti pariwari na gudak korta kaya ako dito na imod man. Nanunulodhin mga hotel para lang mag-lunch. Wow! Super social. Amin to didi. Ilobla. Ano? Ilaw. Ilobla. Ilubla. Basta may ada. Talag siya man lagi tayo Alams na. Fight. Talag sa mga magsinusyon. Talag sa mala. Talag siya man lagi tayo maghinambu. Kaya mo ito, maupay, at least nakaka-experience Sa ka. experience ka mo oh. At mga surod lang didi. At mga attraction libre. Balit. Oray bayad. Uri bayad, maghusay pagod, Timo super. la. Ano niyo pinaka-favorite? Ano man pinaka mahusay niyo nga katuan? Hagi, pamati ko, puro lang mahusay. Di, may dito. Ano man pinaka... Ang pinakamahusay, ngaging kadtuan. Sige. Ang baga imposible ko ngaging kadtuan nga baga mahusay. Waterfalls in the desert. Wow! Kakorpakan. Korfakan. Oo. Imagine ha, in the desert. Tapos may falling waters. Huwag daw. Only in Din here city, ano man ang UAE. pinaka... ini. It shopping, habang mo pa mag-shopping. Habang mo mag-shopping. ano to? Diin. Ano to? Less? Brands for less. Oo. Yan. Amo to kuhan dito. 30% discount, 20% discount. Wow. Waray lang ang senior citizen. Waray lang. Ay, nalait nga senior citizen. Kay only the Philippines. Oh, di waray man good. Waray Diyan pang mga Emirati na. pan locals. Okay. Tapos, akong pagod GSIS card. Only in the Philippines nga may picture. Ba man ang kandadi kuan waray man picture. Wari ka diri GSIS. Waray sulod. Lan ba? Okay. May dagad. Kaya mga nanat gimbayad. Agi, ikaw. Anak bayad ka gabi. Amo nga kuan libre pangaon. Waray nang awan kuan. Ayat ko pa pag Aw kagabi to ano? gabi. Napakaya na nga na kung gusto pa niya mag-hotel kanina. Wow. Aga, Kinukul ba ko no hiya? Kinukul ba kay bangin maimod ko ng sulod. Ore na niya paraliting kindi. Waray na daw para maintenance. Oh. Body man. ma-member ka na lang kuan. Yan. Indigency. Oh. Tikang ha, Abu Dhabi? Member had indigency? Kay diri Kumakarawad, ada. bisan nga ni ta ato net PWD. Ah, Bisan oo. diri PWD, may PWD.
Kay bisan ano rin mga libang tinatagan, di ba? Oo. Say pat nagtrabaho anay for pira ka tuig. Oh, at least nakaka-share. Kita ka nga ano nga dito, waray pulis. Pero di. Oh, mga ni. Nawara na akong Cane. cane. Yan. Yun. Nawara na akong cane. Nabayaan ko trolley hamol for after pira ka days. 1 week. Nakadto lang ngayon. Kay ira ginhimo santaga Security. security and ira paragdoso. Pero after 1 week, tapat yung balik ano? Oo. Di na nag-i-expect nga ada pa. Din mababalik pa. Kung mga items lang na kailangan ni Ma-recover, ano, oo. Oo. Daddy Lo. Otok kuno dadilo. Dadilo lang is kuan. Daddy Lo is shy. Side Shy face. comments. Daddy Lo sinahagkot. Ano man, mabalik pa ka mo. Magtitirok anay. Mabalik pa gan. Aba. Ala, agad kaya ato pa nak mga lunukot nga bado. Nagbilin na yan mga balo nga di. Ato nak mga linukot nga bado para pagbalik ko. Di nak magdadarang bado. Oo, di rin na. Ano naladay ng dada dun di? Ano naladay ng dada dun di? Kuan. Tikadik, sunod ng pagbalik niyo. Hupya, dipili. Tapos, Rana di ka may pro. didahan ko, ano to, karigara ang aging papalit. Pastillas, agi. Ang bado, magdadara ka pa. Dingan din, ha? Magdadara pa gan. Sulot la. Sunod na la. Paghingan hibag na mamat niyan di nga mga alams na. Da mo nga ano, Dapat di mga mga birit-biton. mga berit-beton di mga paraliton. Oo, nga mga maghusay. Nakakakusman Mga nga barato pagod. Nakakakusman nga takkuan di. Bisag mo tayo latak pinisyon. Agi daw, itan. Pwede kuan. Pwede mga quality pa di. Alagan kayo nakapal ka nga ng Tommy Hill. Wa, Ano yan adto? Niya. Kapalit ko nga rin sapatos, di ba? Pakita ko pa yung presyo ng sapatos. Nga, original price. Karata. Almost 500, 599. 599 dirhams. So almost mga 8,000, 9,000 pesos. Wow. Ito, brands for less. Brands for less. Napalit mo lahin, pero ba itong palit? 1,000 plus? 2,000. 2,400. Oo, okay na. So ka dito, mga At quantity. least, pira ka percent ito ang naiban. Oo. Tapos, branded pa. Wow. Original pa. Bagets. Ito, naman. Din, di matut number 1 nga store, kumbaga. Bisan ka kumain, damot sale, damo lang mga paraliton. Magsusudoy-sudoy ka lang, magpipinamingbing. Mo sunod, siring ko, tikadi pala ka mo, isurat na niyot iyo mga paraliton. Kay, pag-abot niyo nga di, Damot nakikitaan. damot distraction. Oo. Damot na kikitaan, adi bisan diri kinanglan, ay barato man ngayon, paliton. Oo. Ako talaga, akong pinangingitan, ak mga needs. Ano yung mga needs? Nga waray dito Philippines. Lotion. Lotion, wow. Nag-hoard. Buyag. Waray ito, ano waray? Secret, antiba. Oo. Wara kumita sa Pilipinas. Oo. Wara kit kumita Pilipinas. Ano? And St. Ives. Lana Oliva. Nana Olivo. And mga dehydrating skin. Wow. Wow. Di rin na dehydrated. Dara ka ng dates. Puno ng dates.
Waray, di ka baing kinteton ang kuan. Sipatan nga nagpurot kita kuan. Dates. Liso. Dili, okay lang ito. Ang mga nakarap na letaton din hat kuan grocery. At least binaidan. Diri kay pinurot. O, tapos, sunod, kaningani ka mo. Kung ano na niyo tiyo kilo, may nakita ko ano niya kilo, anong oronahon. Kay, malak sila magpunuhin, ano ito, 46 kilos. 46 kilos. Di lang sinasabot. Kay, chocolate pala. Kung may dakadara nga chocolate, hindi Nabugat. mabugat na. Mm-mm. Dara kahim bato, dida, and bricks, labi na. Labi na ko magdara kayong damo nga lotion. Hinahakagyakan. Hinahagkot. Paano ka di mga naugat ni BL kung di ka? Paano ka nag-championing kuan? At awit ng Tanggalan. tanggalan. Awit ng tambalan. Sorry, pag makainom, salit baga. Challenge. Kainom, Wow, may ano lagi man ito. o. May naman, share. Kaya nagkaaling tubig. Ayan. Share ka mo ni Kuwan, share ka mo ni Mami. Oo, alagad ini kay kuan ini. Ay, man la ito. Hindi naman ito. Sangria ini. Mama, but Oo, how many letters? Four. 4 liters. 4 letters. Perado ambot. Perado ba ito? 30, 45. 40 plus. Oh, 45, 46. Oo. Dini, madama man ko the choices. Amo nga, okay la. Atong kasi, limited man. Pero kayo na adaw nga 4 letters ini. Dini, aton nga ni, limited it nasulod nga. Ano ba naka-box? Puro naka-botilya. Limited it nasulod nga products ba. So, amo ito nga, syempre, presyo, control. Nga mahilig man ko aton kuan, beer. It kuan, it nga diha Visayas, mahiligin beer. It nga tuha Luzon, mahiligin hard. Pero ako talaga, Pilipinas. Gusto ko inom mo na Pilipinas, tuba. Amo man gud. Amot na yaraan, amot kumbaga. Nga natural. Kaya ni natural manggapin ni. Agay nga Grapes man lang ni grapes. natural. Kaya kung uminom kahit beer, agi. Labi na ko na may malang uminom kan formalin kay wala gut natural di dat formalin. Calories. Puro ganito chemical. Ano to? Kung uminom ka formalin, wala gut natural kay puro Ba? chemical. Di ka nga ako madudunot. Donut. Donut pati sulod tim kuan. Kinae. Sulod mo kaluluwa. Ay na. Dal dadi lututok. Daddy, no? Camera. Help me. Nakain ka kanina, Daddy Lu. Here is my talkative na apo. Sukat. Kasi you teach me how to, what will I say? Ano daw? What will I say? Pulis. Ano? Pulis. Kay dadi lo sa pulis lagi. Tinatuod. Pulis ka. Ah, gataan to. Hindi rin natuod nga pulis kay Kala kami magkaasya. Ito yung favorite ano. Kanda mamaliwat, himamat iya diri kuan. Himamat iya diri close. Kan mama. Aera dito. Mm. Kan mama ang kan papat iya gusto. Ha iyo liwat, ikot iya diri gusto. Ikot diri niya favorite ngayon. Ano na? Ano ba't istoryahan? ano pa tiyo kuan. Din ano tiyo masisering so kadito at mga ato mall security makita man niyo. Oo. Safe papabayan lahat mga bata. Ikuan. Elisa niya
Hira kay hira, syempre, Diri sanay. sanay, happiness, kay happiness, talagang it bata, kinahanglan man nimo. Sunod-sunuron, di, paninga da ito akuan, bahala ka mo kung makain ka mo. Sulisudoy, Labi hamon. na ito nga, Ang mga first few days, kay pag makatoy kison mauna, kison, makailan to? Makailan to kison? Katuado. Ano? ginaringit at ito sa... din, okay lang. Ito kay safe man. Ngan kabataan exposed talaga red baga mga sugaditon nga mga lugar. Gini-inform man iton gihapon namon nga pag ani ka mo, okay lang iton. Pero pag na-travel ka may mga lugar, oo. Don't Okay, talk iba man, to iba. strangers. Oo. Bawal. Iba man nga sitwasyon. Oo. Kay dinhi makakatapod ka nga it kabataan secured. Mga tao secured it era. Very family friendly nga lugar ba? Oo, nga lugar nga di ka maano. Pagkikita nimin mga ibang nga lahi. Well, Good morning, greetings. Amo nga nga naabuso nagdinin English, kita kaya nababaran lang dito nga English. Good morning. Good morning. pag nagwo-walking ka, Kada Good morning, lala. morning. Nasa morning. Ano kadla? Amula. thank you. Pero kung ito nga, sukad ito nga ato nakakadungan pag-walking hit aga nga nasa kayo mga retired na nga sundalo. Nasering ka nga Mexicano. Diri, kuan, taga din Ano din nila na ako kuan, good morning. Pero man, titiyak, aga. Kompleto tiya, good morning. Aga ito na walking bago mga Kay talaga, so kay ano, nga to kami hakuan. Upod kabataan nga to hapul. Di agi kami hito dito nga may mga tao. Good morning, good afternoon. ako nag-grocery ka man. Oo, di na may kuan, may gawas. Mga kuan man letera di na mga standby, mga ninirong. Mga cleaner, taga. Oo, mga workers. Mga gardener, Oo. mga nag-clean. Basta din building, ito nga, naglilimpin at hallway, cleaning, aga pa mangyap ito. Tapos, malimpyo talaga din eh. Oh, sobra. Makita kahit garahe, basement, maingat, okay eh. O diba, Waray siot, apakane waray... dadi. Ano kung ito nga, sukat aga, guwalking kami. Tayo nangungulikta naman ng basura, alas 5, alas 4:30. Nasulod na nga nit nangungulikta ng basura. Ano kung ito, ay, dako man na truck. Nangungulikta ito basura aga. Kaya may pagudwang-wang na kumalat nga fire truck. Ako nito, ano ito, amber ba? Suga, Pag nagbe-break, warning nga dako yung truck, kumbaga, kitaon. Kuan nira, ano ito, tawag nira din, kumbaga early, kumbaga warning nga, dako ito nga truck, nga, naagi. naagi. Oo. So, di man ni Mia makita, may daya suga nga makikita mo nga yellow nga dako ini nga truck. Masabot ka na nga, may ada didi umaragi. Tapos din mga transaction puro cash, waray karo gamit yung cash. Puro lakad. Tapos itim gamit, pwede mo labayaan, bisdiin. Oo. Kaya kapoy ka ng pagbitbit, ibutang laan ay daligid. Niyan, pagbalik ni Mada lagi hapon. Amo ganito din. Amot ko din security, safety. Mga Pag-awaray na sir nga man lalabot, man,
din yan. Kadton, ano to, nakdati ang company, alas 3 sa mga nakgawas. Nagulat lakad to sa nga cafe. Nagla-laptop ako, nagaano. Pag naihi ako, ibabayaan ko lang nak-laptop pati nakbag din ang cafe. Babalik, madalaga piton. Taglalabot. Bungani. Direct permanent na order. Kumbaga, yan ang nga si Mana nakakadwa ko order. Ang kinihimo, natambay lak na ito naguhulat. Nga gumawa si kibot. Kaya lasing ka man ang gawas. Kay sugari ka, nagro-grocery. Dara niyan iya cart. Makatuhiya ha. Natuhit iba nga tindahan, dara ang cart. Bilin din ang ligid. Gawas? Oo. Pagbalik mo, dalat gihap. Oo. Uray, naglalabot. Bisan pinamaydan na. Oo, bisan binaydan na. Uray nahiling, uray nasiplat. Awar, maawod ka nung nalapak si Platlot. Kasi, chismosa man yun, yung pinangita man tak pinamalit. Pagbalik ni, puruta na laliwat. Larga. Aray. Iba din hit ko. Diri ka masi nga, nagbabaraka ka, nga pagbalik ni, muray na. Babaraka ka, kay damot yung dara. Maulik anay, bibilin ko. Bilin din ligid. Oo. Pagbalik ni, madalagi pa. Kuan, ano ito? Iba din hit, ginihimo. Makita ka ng debat card, puno na. Instead na dadadun na auto, kung may dapalibutan, naging kakadalat ligid. Kadaligid, oo. Tapos maglilibot-libot ito. Ay, mapurot. Kaya Alright. maraman nga may sulod. May tagiya. Tagiya. Wala ito't era kuan. Aw din talagang na. Bisa nit mga taga-ibang lugar. Pag nakan, try good man din nilot. Waray nga ni, nalibot nga pulis. Waray nga ni, kuan. Pero, kuan, good. Ano pa ni, tao ba? Ganan it mga tao ba? Disiplinado ba? May dako pa na obserbaran. Baga nakakasaghid ka nga ni hingguti. Napapansin mo gud nga, naguunagod pag sorry. Ano? Di ka nga't maaram kung ikaw nakasaghid or ano. Oo, din. Pag hilingin ni ito, sorry. Iba talaga. Di say ko mo, ngani, magbungguay ngani tot auto. Or nasagi or nagasgas. Naglalaman o hay lugod. Paggawas ito, maglalaman no hay lugod. Nakakasang kay lugod. Oo. Kaya amo man kumbaga, amot first courtesy ba? Oo. At pakiana ito permanentinera, paghawas ito, okay la ka mo, okay ka la, amo dot era permanente din ni kumbaga nakagiyasnan ba? Dengan nagbunggoy ka mo. Et pagawas niyo, et pakiana, may dakasakay, okay la ka mo. Kumusta itim feeling? May daka bata di da nga sakay or ano. After ito, maray, okay, sige, ikon na naton at insurance na mag-reglar ito. Amo tot era din ni. Waray, kumbaga waray, diri ba mga aggressive driver ba? Oo. Mga pasensyoso. Oo, sobra din ni. Ikaw pat nabunggo. Ikaw pat na daap na ton nakabunggo em. Hindi rin suka di sa ato na lunga. Agi, Magtigasay pa. di nala Ton, istorya. nagpapa serosisi pa. Ikaw nakabunggo, ikaw sayo, ikaw tuan. Di pagod. May di pagod iba ito nga nani naggragrabihan. Imbis nga tuman kalalugod na panggasan na nim sarakyan. Nadada ako lugod nga. Amas sisin ko. Problema. Anim sarak yan is, siguro na lang, mga Toyota or mga ano pa yun? Mga normal na ba? Mga haton ba? Mga sarakyan ba? Oo. Ang baka diri good mga Mga high-end. Duro natin, naka-Honda Civic, duro natin pangisog kung nagasgasan nila. Didi, nagpaka,
Tesla, Mercedes-Benz, maggasgasan, magbungay, okay lang ito. Ang mga konpat nga mga auto didi. Ang mga hingarigupat didi tagiya. Mga high quality. Ngayon ko lang kamo kaupunan amon pag test drive nga makulit lagad to. Papa, Papa, di lekit makapalit 600,000 dirhams. Dirhams. Almost pereton. 12 Baka million. 12 million ada. Tapos kotse sila test drive, maingkot mabunggo. Dadakulugod nga. Era kasi din eh. Talaga era. Haramisong na. Umbaga, gusto mo, sarak yan. Sige, try yan. Testing eh. Umbaga ko amba. Bisa di ka mapalit, try lang eh, para ka maka-experience. Ngayon, ang siya barat na pamila, no? While at nagta-travel kita, Alma. nga nag-ring ang cellphone, nga ginwarningan ka nga, Paghinay. paghinay kay haunahan nga may Oh, dalit oo. traffic accident. Ah, Amot dit ira di baga pagkukusyon it mga early warning. At Motorista. mga, oo. Kung ito nira pag-caution nga daan sa gunta highway. nagre-ring didit mga cellphone didit kuan Harani ka na nga nit accident mga area tao. na nagbabasit mo cellphone nga may da aksidente ay mo unahan. Oo. Hinay ka mga daan. Careful ka mo. Oo. Baga amon at baga So ganito tera didi ka high tech tera. Di ba nasin kayo mo di dan ligid dan highway may da baka traffic light Oo, mga ng gilid. dikolor. Oo. mga camera na yung ito na no. Kuan ito, may camera, may an indicator kon grabe nga nit disgrasya, magre-red diya. Kon blue nga ni medyo sinuntas diri good severe ba. Oo. Kon yellow baka normal lang nga aksidente diri ba karambola or diri damuan Waray. An- Baga, waray. diri damuan Damage. na dabi. Pero kung mag-red ito, karosingon, bangin, haunahan, upat ka lane na gamit ng aksidente or tulo ka lane, so hinay ka ng adaan. Kaya imagine nun, nadalagang kan 140. Tapos, Dito unahan may May aksidente. aksidente. Siyempre. So, makulit hirayo, paghinay. hirayo pala, ginawa warning na nira nga, reduce ka natin speed kay tiabot kahit aksidente nga area. Pero pagkabutit nga da, waray naman. Maray na, kay Oo. may naman dahil nare-rescue man. Itireto kasi ginihimo dayon. Andi ba sinisid niyo nga, ano ito, ginsasakay itong, ano to, nga mga auto nga, Oo. adat likod, nga baka nagpakatuwing. Oo. Sinasara it auto. Automatic ito. Pag may na-aksidente, paligid. May dayon mga towing nga naabot, Kukuha. nakuha. Di na nakaka... Pero walang nauna na ito police or ambulance. Permanente man ito. Pag makakaton responde terahin aksidente, police and ambulance, nauna na ito. Karoksingon natin, pag abot natin, baga maihain na to siguro, bahin mga 10 minutes or 30 minutes na ito nga accident. Kaya pag abot natin nga ng tungod, Waray na. waray na, nakita na lakita nga, may auto nga ito ang gilid na mahinay na. Kumbaga, ikakarga. Amo tot era din ni Kwan, warning. Pero napausa ko. Ola, nag-riring matak cellphone. Tapos direct nakakabasa. Tugod nga Arabic. Dire do ito kasi may translation man gud ito. Tapos amon sinarin ko, asus may ada-ada aksidente dito unhan. Kay Amo na. didi nga lugar didi. Di na Abu Dhabi, wari niya sinising din nga police visibility. Waray. Hindi ka makita ang mga pulis sa karsada. Pero lewat, ito nira din mga camera. Ayun. Sapit-sapit. Sapit-sapit, kung ano tim violation, klaro ka. Oh, di ba? Na-penalty nga niya ako ano di. Ayaw siya nga ni Jason, barengan lamay sa pagpark. Una-una niya, wala niya violation. Pag siya kayo niya ni auto, gititis na yan.
may nim violation, amot yung multa, tiradto. 500. 500 dirhams. Kaya 100 dirham. Imagine kung dito sa Manila nga, kuan, o dito sa Pinas, nga amount. Kadako ito? 7,000. Mga 7,000 nga penalty. Kuan lahat to, Nakag- parking lot to nga violation. Parking lot doon. Mga duwaray nga lot maya, pag nag-ginashard la. Inaside ko lahat to kuan dire pavement tapos kinatukan kibot sumulod ako nga tong tindahan da. Oh. Indol ko lahat to an kuan Unbag. anbag. Pagbalik na niya, may nahayatics nga. Pagbalik, may violation na ngayon. Kita ko may daman Nasyatan text. nga yan niya nga. Ano nga pagparking? Illegal parking 7,000 pesos. Amo layo era din ko. 5 minutes lang, no? Mga sukad la. Dire mga less than nga ani. Duwaray nga na. Ay, wala, malit mag-edit. Okay, dinuhol ka lang nga ni handbag. Nakadto kami to kuan grocery. Kuan to. Naagian lakad to in kuan. May dapat to umaging camera. May camera sa sakyan ba? Picturean. Pak. Waray na. Kinahanglan man kasi ito, may the picture plate number. Kaya kung mag-contest ka, may dira papakita nga. Oo, nga, Na-picturean ka. Amo ka hini. Oo. Papakonfirm pa ko tayo mo. Masirin pa ko dito. Di ka natuod. Sige. I-mini plate number. I-mini auto. Pag sa... Okay. Ako. Okay. Sige. Bye din na lahat. Nabayaran mo na. Waray pa. Call man ito. May discount man niya. Tira ka man. 30% within 2 months. Within 2 months, may daka discount. Pag 25%, pag lumampas yan 2 months, babaydan mo normal nga rate, 5,000. 500. Bay din na lang nga. Diri pa ma 2 months. 500 Kaya awat na dirhams. lang. Di ka mat makaka-escape. Awaray, renewal ni Oo, Matula. pag renew ni bangin lo ko dito mag-compounded. Di ka man makaka-renew pag may daka violation. Adahingan, mag-compounded it kuan, baraydan. Di, kung anong timbarin, amo Amo lalawat. kudla. Pero di ka makaka-renew. Oo. Kundi naman ay Biden. Ganyan ng Biden. Waray, skip. Tapos, di ba toll? Di ba mga toll gates? So, waray yung stop. Bisan 140 tim dalagan, automatic na capture ka toll. Waray na sinishare nga ma-stop ka, may barrier. So, kadet era din. Mga AI ko nito system. Mga so kadet to ka high-tech era gamit din. Responding nga nit police, karusig nun. May dagod linurong nga ginhimo. Pero kung mga normal lang nga traffic violation, camera lat makakuha tayo mo. Amo na. Madali. Legal. Recreation liwat din Waray liwat gasto. Hindi ba? Bilib liwat ako didi. Kita ka. Mga panbata, Tapos panlagas. panlagas. Kukumbidahon ka pa. Kadi, isusudoy. Hagoy. Libre. Sasakay kahit anong nga rito nga, mga jeep. Bagi. Ang bagi. Ang Oo, turista. oo. Kadi, isusudoy. Wow. Susudoy. So, daw ka mga friendly, ano? Mga ko. Labi na kung nangagatayman kita at mga kabayan nga mga sikyo didi. Damo didit mga Filipino gihapon. Pinoy nga mga Oo. Mga buutan didit mga Pilipino gihapon. Pag kuwan, masaring nga. Turista. Libot. Tara, libot. Libot. Strolling ka. Libre lang. Tapos, waray bayad. Gusto Gusto ka mag-swimming. Yan. Libre it Dagat. pool. Pagkanto ka hadagat, libre it, anon nga rin, mga shade. Libre shade. Libre it Karigo. shower. Oh. Kaumanim hadagat, Kaumanim karigo, pwede ka nagod kaumanim magdagat, pwede ka nagod kumarigo nga lumakat na. mamala ka. Oo, Pwede ka na mamasya. mag-opisida or after Oo. mag-mall ka na.
kahit kariguan, kumbaga kompleto. Good. Kumplito. Padit mga janitor dili, mga Dahil nga karigula na din natin gawas. Kaya, magkot, ito kung nahanginan ka. Oo. Magkot naman. Kaya hatman ang tubig. Karigula nila karigo. Kaya pera mami, wala patuwalya. Wari patualya. ngat ira dagat dili, may da mga Security. security, may mga janitor nga baga Katapos, nagmi-maintain kuan dili, mga itong cleanliness. Facility. mga Oo. Kariguan. kung may mga taktak dili mga kuan. Pinanmumurot largo. Ulit nira. Kuan. Tapos, itdagat, may Lifeguard. screen. May lifeguard. Okay. Oo, itdagat, may screen. Dagat talagang binubutangan nila ng screen Oo, para ito dikya. Ito nga mga Ito nga jellyfish. mga jellyfish, ito nga mga kuan, Di rin mga... nakakadaot yung tao, nga mga si animals. Di rin nakakadaopit nangangarigos. Nakaala dito. Oo, Nagdalaba. naka-screen. Naka-screen. Tapos may mga lifeguard. Tapos may mga lifeguard. Kung ito, government ito nag-provide. Government ito nga mga nagpapasul dito. Bisa nito mga libre nga mga libre ba nga gamiton ng public ba? Public use ba? It nagme-maintain ito. Government nagpapasul do. Kaya na dito kita, kadamon mga Pilipino. Nga ngarigo, di ba? Oo, ano to? Kabayan. Oo, mga pero- kabayan. Pero kung nakatuan nga mga area ba nga, I mean, mga tourist destination, puro Oo, libre. Oo, diba? mga Nabayad lang kita, parking. parking. Bayad kita, singunta, 100 pesos, parking, Oo. 150. Oh, andi na Dubai, nagbayad kita ng parking. Parking. Pero ang lugar na Ang katuan lugar mo, nga libre. pinapasyadahan, libre. Waray, Dito nga ni kitahan, of the future, Museum of the Future. Museum of the Future. Oh, Husay-husayan hadto. libre la. Libre. Pambakat to kala parking. Ano to dyan ka na ako? Makakaintindihan, nagpa-parking. Barking. Diri. Ano to ginyayakan na ako ng dito ang parking? Work makakaintindi. Parking ko no same face. Ano to? Reverse. Reverse. Ngayak, ining ginyayakan ini. Oo. Diri. Same ko no, nasa niya. Sugat ko no, tinira ka parking. Yapon. Okay. Ang sungad, Nagawas. magpapreho. Oo. Kasisiw nga. Kana ako na kuno na nga. Magpark ka nga ni Kuno, reverse. Tapreho. Oo. Oh, libre. Libre ito, no? Dira, jis. Diri, may da Gis la. bayad. Gis. Oo. Itong Ferris wheel. Hagoy, Yapon, oo. Itong pinakadako nga Ferris wheel. Parking man lagapad to. An aton gimbaydan la, ang pagsakay tahan train nga, usalan release. Monotrain. Tram. An tram ha Dubai. Monotrain. Atlantis. Oo. Pero to 20 ano ba? 35. Pero balikan na. Oo. Kay Whole sinakay. day. Kaya ginatagtaman na ng ticket. Oo. Sinakay liwat kita halabalabaan nga viewing han lugar nga mahusay. Tapos ang pagsakay ngayon, Ngan ko ano ito? back and forth na. Haira. Kasi, kumbaga, experience la ba? Maka-experience ka o sa... Oo. Okay na. Baga mahadlok ka gadudo kay usalaan usalaan baga dasi ka diri. Unreleased. Unreleased. Ambot Usala, ambot nga la. Tapos, di man yan nagkikimpang-kimpang, tadong-tadong man. Ay, ginoo ko. Dere, pag... Ataas pagod. Oo, Ay, taas oo, ato. sobra Mga ato ka kunad to. taas. Mga 6 story ato kan baka ha. Diri. Ini mga didi pa daig mo naton kay kita second floor habubo pa ini oh. Diri, mga third floor siguro. Third floor. Tapos may datanag ging kakasugat. Pero Pareho. din di kami to na kumbaga di kami to na hadlok kay maram ka man din maintenance. Oo. Sigurado nga everyday ko dito gin-check. Maba din ni kay mahigpit ko dito mga sugad. Bisan na lahat mga di ba mga elevator, Oo. mga lift.
Di ko dito pwede nga mapalya kay reklamuhan ka gud. Kumbaga, ito permanente kuan safety ko dit nagamit. Kay once nga magkamayad nga ng problema, at sasayo po nit building management man. Di man ito kuan. Kumbaga din number 1 ko dito nera safety, maintenance. Labi na ito nga damot turista. Balito. Pera ito nga nasa kay. Oo. An kanina Jason, anot niya lugar na katuanta? Ko na to. Abraham's Family religious. An pinapanulot kita ng mga sutana. Oo. Kandura. Ang sinisiring nila nga Abraham Accord. Kumbaga, an start kudahan religion. Abraham na nag-start Oo. from Christianity, Hebrew anay ngayon. Niyagin tikangan is Hebrew, Christian, Islam. So, may ito nga, usa ka area, usa ka, kumbaga, side by side, ang sisinira, ang tulo ka religion, side by side, nagpipreach in one God. Iba-iba laan, wayhan, Anera pag tuo. tuo. Pero, Usa lagi usalan hapon nga. kuan, Indadangatan. ang kuan, ito. God lagi hapon. Adto. Waray bayad. Waray bayad, di ba? Libre. Pati ang sutana. Pati ang sutana. Oo, Bahala to kung magbaho adto. Lilim. Dan di ra to kukon. Di rin naging Di ra to babalik. lalabhan na ito, ano? Sulutan na, sulot naton. Diretso na to nga to labahan. Laundry na to nira. Oo. Kay waray na ihangir. Maray na. Yung kato na box. Oo. Diri na diri to kukon nira kay Okay. papotro. Particular hair at cleanliness talaga. Kung himikos-mikos ngayon makasulot. Tapos, pagsulot-luat niya mo eh. Mamikos-mikos man din eh. Na tornado naman ini nakuhan. Kung busag mo, busag-busag. Oo. Mahusay nga ni ang cream, no? O sa cream. Oo. Pare man ito amon ihatag. Adire kay sizes kasi. Oo. Maara man babae paghatag mo ni daddy saktong kalaba pagod. Adi ko no, kan imo daddy. Adi ko Oo. na imo. Sakto. Pagsulot ko. Sakto gud man ang kalaba. Marami ni magkita. Oo. Kaya mo nagulit ang tira mga buhat. Gidadi nga ni nga medyo alapad. Pagsulot ko, sakto. Tapos mga Pilipino, ano? Dere. Ha? Ang security, Pilipina. Pero ang nagtatrabaho nga to sulod, mga taga din niya to. Kailangan mamara mag-Arabic. Awag to? Kailangan, manbangin nga niya to, trilingual. Marang ka mag-Arabic, English nga, Hudyo. Ano to naging gamit nga language? English. English. At ano? Alang naman, ka-istorya kan Arabic, hindi man Diri. makabaton. Pilipino ba? Kay ang mga... Diri, ang security, ang naghahatag kung tayo imuhin kuan. Ang suporta. Adto? Mula tong Pilipina. O Pilipina adto? Oo. Oh, asya kay nagkuan hiya nagtagalog. Mula to. An iban mga nakatulid to nga kuan. Derad to mga. Ang kuan gud kay libre. Masulod ka, libre. Pwede ka sumimba. Mahusay nga lugar. Separate Wari bag. masiring nga mabayad ka mapira kay ang maintenance, ang kuan. Waray. Itaka, di ba? Bakan airport, may security pa pagsulod. Pero waray bayad. Aircon pagod ni simbahan. Aircon pa. Pagsulod ni mo, bakan gin-check airport, may da screening. Oo, ano. Oo. Tanan ito nga nga mga kuan, mga For safety gihapon ang mga atas ako. Oo. Diba, gran mo, sugad gihapon. Mga religious group. Basta mga religious establishment Ini-scan ka pag ni susunod. scan. Kuan gud, niiwasan gud kuan nito kay may suksok ka lang nga kutsilyo. Malipong timulo.
Pero kita kan, mga nagbabantay, mga sundalo daw ano. Oo, may mga sundalo. Kuha ni Tera kasi. Amo Tera at mga in charge sa mga sugad. Ngaran religious. Oh, religious, embassy. Diri, masinto kay religious an kuan an mabantay an mga watchman la kumbaga kuan mga Dere kay Tera to kuan gin protektaran. Syempre, turista ba nga behave properly. Oo. Ngan ngaran religious kuan in establishment na care it government. Kay ira man gihapon. Oh, nga Establishment. kita kaso kada aton nga diri man kuan, diri man amon aton faith. Okay la kung gusto mo makita at iba nga faith it kuan. Oo. Kasulod Na ka. diri na siring nga. Kasulod ka diri ka English siya, Oo, diri oo, ka oo. Kristiyano. Waray diri Tapos- din eh. Very kumbaga tolerance. Very high good it era so kadito. Practice ba era rules era government. Kaya ito nga mga so kadito, anong tawag ito nera? Anong tawag ito atong theologist? Oo. May deton mga kuan mga Muslim nga nag-eskwelahan so kadito. Diri para maging padi. Nag-eskwela para mabaroan nila. Ano talaga? Religion. Kaya hanakan ni Pope Francis, di ba? Ang mga nag-host, mga... Bis nga religion. Oo, kay maaraman nila. Kay, kumbaga, nag-eskwela rahin Oo. suga diton. Theology. Kumbaga, kung ako, Muslim, mag-eskwela daw ako era kuan. Kaya magtutot daw ako Baga curiosity la. Oo. Tapos ang Kristiyano luwat magtutuunin an Muslim or an Jewish. Oh, para mas kabaro gihapon. Kun Kaya din yan, pag bisita ni Pope Francis Amad, to sa ko, ay, may dang yan suka dito. Nag-eskwela lang yung Gepiter. Ibang mga religion ba? Era la para mabaroan nila kung ano ang history. amo na. Amot, era kuan. Sulit man na niyo kuan. Sulit ang kalaglakat. Okay, good. Bisan makapoy, hatiil, kay alam na mga magluya na nga mga tuhod. Mga senior Okay la, citizens of the oo. world. Okay la. Ang sesering, dapat mintas nakakalakat pa, Oh, mamasyada. lakat. Kaya pag diri ka na makalakat, buot Ay, na. mabuot na. Kaya di Di ka ba na. kinita kan dito one time sa Dubai Mall? Ang lagas na lalaki nga nakadala ng wheelchair, maluya, Oo. gin wheelchair lang, Makapamasyada la. makapasyada lang. Dadara nga ton, baka mayumid pa to dita, kuan? Fountain. Nga nakatulak di tan gilid di kayo na. Kagawasan aircon na. Dilak di ka mapapasok. Sobra to ka pampaso. Yung Pero okay la. Experience gihapon. Yung midagawas, pag sunod lumagkot. Mahagkot, oo. pag sunod niyo pagkadi, amo na ito. At least, Winter luwat. Para waray karo-karigo. Para mekis-mekis na yan. Mga insan ko. Para bumaho ka mo at tunay na. Buha ka masayagitahan public bus. ayaw kay Ako makaraw. gusto naman nga na niyo experience sa public bus. Oo, good one. Ay. Kaya- Ayos, good. nga- Kay, Yes, God. Nakaopela, kaya may namupod nga baga maaram. hanas didi. Oo. Kay, di ka nga ni maaramit ng mga lugar, pag di dadaraong kalatbas. Hindi, masakay ka lang. Babalik ka man lang. Amo na, pag di dadaraong kala. Oo, pwede ka man lang mag-round trip talaga. Nasa wala ko kan, Mula, no? Oo. Ano ka lang? nasa Di ba kan, kita? Hindi ba kita ito nagra-round trip? Nagyayas Island. Nang ginihimot to. Waray nam mahimo han weekend. Masakay kami di city, hatto pa waray pa ini nga mga dinay kalipa mamingaw pa ini. Oh. Diri kay pag tap ni man imo card, bangin dakot iban. Maiban good man. Dati kasi mami tagpisula din ni. Barato Bisan ka pa. kumain. Hindi, basta hagrayo, parehas, dos. Dos pero dos la. Oo, Waray na bisan ka kumain. Oo. Waray yan na kasi ginko Bisan round trip. Oo.
hindi ka nga lumawas, mabalik ka man lang. Yan na kasi gingo compute per kilometer na dito. Pero barato lang yapon kay Ay, oo. parang na-afford dirhams la. Kay Okay, tikang, so ganito, Tikangha City, Tikadi, pero kilometers 20. 20, mga 25. oh, 4 dirhams lang ko na ito. Oh, 4 dirhams lang eh. that is, pero 60 la. 60 pesos. 60 pesos. Kaya naamol to rides man kami. Ano atong pagtaksi ba? Pero atong binili na itong taksi. Ang taxi, mga 15 leton. Oo, Pera 15. Oo. Mga 12, 15. Pero ano nakakaupay din eh. Pag hawas nimo, kung gusto ka bumalhinin sa rakyan, ngadto ka iton bus stop. Masunod ka lang nga tuhan Kamba, waiting shed nga aircon. Oh, sosyal. Ha? Di rin pigaw ito. Diri, waray. Kay Diri naka-glass. Aircon. Oo. O, pwede ka dito nga ni kung maturog. Di ba, maglalabot. At nila ka magpapa... Oh, kuan, aircon, naka-aircon lagi ito. magpapatugnaw. Era pinaka-waiting area. Oo. Kuhan kasi ito, summer, mapaso. So, at manarakay. Kada waiting shade, aircon. Mamay ka lang ito. di ba, kita ka mo, bisan waray sakay, bas, maandar ko dito. Maandar. Kaya naman Kasi daw sinakyan. itong driver lang ang... Pag-agi, oo. Pag-agi dida nam sinakyan, kami pala ang sakay. Ay, hapit kami magtagurog sa lingkuran. Pero ayaw kay bangay may sumakay. Diri man luwat, mami, pwede standing. Diri lagi. Diri Pisit matperwatan. bat. Pisit bat, tapi napalingkod. Bawal, adak po eh. Di matperwatan nga. Pwede ka na dahil. Pwede pa sumuksok, suksok, Oo, basta nga nagbabarag ba. Uy, ginoo. Usog. Basta nga di na nagchatsaransing na. Ginoo ko. Danay na, may nanmamaso nga flashlight. Ginoo, tabangi pasaylo ah. Pagkuhan, din amo ito, bisan waray nasakay, basta't oras na tiglalakat, malakat ko dito. Bas. Tapos dito at mga bus stop, na okay, biso di rin napapara. Bisan waray napara. Oo. Master. Basta. Kabangin may naglalakat nga tisarakay. Hindi ba nadadalagan? Oo, ginuhulat. Oh, wow. Oo. Wild harms na Basta kumita na tarang nga may nagdadalagan, Isakay to. meaning mahabol kit, masakay iton. An makaluluoy dito aton. Ada ka pala nga ni nakakapitad na largan at sarakyan. Pastilan, amo tatak na babarakan. Pag tilusad ka pala na asirin at konduktor, Nasing man ako. Palo, ito naman. Diri, ako masaka hindi pasahe. Yan ang nga panahon. Kay babayaan bangay ka. na ko pagdanason hit nga mga sarakyan. Pastilan, ginoadak, di da ka rerendi. Pero didi, Din, may dako dito minutes. Na, bisan di ba waray nahawas, na-open daw it portahan na, no? Then na-close. katapos, usapa, it-traffic didi. Harayo ka pa nga tumarabok ka. It mga auto nan mamahuway. Kairo man in taong kung maghinay-hinay ka. Baga naawod na la ako. Itoy. Paspas kay makarawod. Adire din talagang Pero talaga, mahulat good hira. pedestrian, very Very kind. Considerate. Considerate. Kay right mo ito. Kuan talaga tira, marami tira nga. Pag pedestrian, you have all the rights to cross. Bisan harayo ka pa. Mahunong na Basta auto. makastep ka na ito nga zebra line, ma-stop not auto. Kay, kumbaga, amo talaga ito. Kumbaga, amot kitutunan din yung traffic. Nga, ada ka nga niya pedestrian, waray ka right. It may right, it natabok. Amo na. Salit, it mga kuan din road users, maaram na ito dayon. Pag pedestrian, stop ka good. Oo. Pag may dala, tumamak ito nga, singon tatimtil, ada pala tiyan nga si Braline. Pa-stop na good ito. Unless emergency nga ambulance ita ada kay or di kaya Ikaw luwat nga tumarabok. Makuha ka nala. Ma-giveaway. di oo. Di ka laman. Masok ka dito nga mga emergency.
Amo yun. Balik-balik lang ka mga di. Oo. Imbitahan na Herakwan. Ano? Hera Mama Aw. Janet ngan Mama Sonit na. Diri, bisan diri hira. Talaga, maupay nga di magpasyada. Try ka mo pamasyada nga di ha Abu Dhabi, ha Dubai, nga ang pinangyagtuan, ato pa ito sa dito nga, Rayo. ano? Sarja. Sarja, Korpakan na to. Sarja to. Porpakan, oo, UAE, Mga kuan. ma-enjoy ka mo didi, hit you stay. Mapay nga di mga kuan. Ito, mga hagkot yan na. Like yan na. Up to March, April. May, up to May. Okay pa yan. Yan na, October. Magawas ka nga ni baga tolerable net iya sirak. 30, mahagkot na. May hagkot na aga. Pero mo pa gihapon ko makaka-witness ka mo hit. Iba nga climate. Ano Kay iba kayo? para. Kaya pag winter din ni, mahagkot mang gihapon. An Ang last mapaso. time na yung pagkad eh. Amahag ko tagto. Winter adton. Oo. Hindi ka mo nakarigo, di ba? Ay, nakausala. Nakausala. Eh, di rin ngayon maupi kung di ka rat nakarigo. Kaya Mas naman naduwang ka ka mahagkot. mahagkot. Oo. Naduwang ka mahagkot kung di ka makarigo. Ato na time, November ka mo kinadi. Oo. Up to, Oh, December. Oo. First week han December. pero parang retired na ka mato, di ba? Di pa. Working pa Ay, mami, kadto. di pa. Working pa kadto. Hato nga time, kung so kada to, November to December, amo na ton hagkot. Oo. Yan na, nag-start pala. Pero pinakamahagkot din, amo itong mga January, February. Ito't pinakamahagkot. Tapos, pag abot ito't March, mahagkot pa. Pero January, kung kay bisang kada hit, sirak, bisang ka na sisirakan, Matugnaw lang yan. matugnaw lagi hapon. Amo nga na ton hatuhan nalusad kami at pag udto. Namimiling ka kunain an sirak Tawaran. para ka mapasuan. Amo tit makuri. Kaya kung masirak, okay la. Kaya may miling kan lindong. Kung mahagkot, waray kaya iskipan. May naman kami kuan. Ano? So kadin na bala, may da kami heater. Nagpalit Aw. kami ng mga heater. Oo. Kay di rin man singon ta nakaturog ka. Inoon naman heater kay mahagkot man. Mahagkot, oo. Kaya kaya mo iton. Kung baga, May lahat to nga ni. ato kagawas, waray ni may iskipan. Naghahanap to one time, ginahay naman heater, tapos di kami tataklap kay parang ang paso na napipilgod namon. Oo. Inbubutang naman heater, suldang kwarto. Pag sulod namon, medyo mapaso na. Ala, dero-diretso na to nga doon pag-aga. Ano ba ito nga year? 2 years ago, siguro. Nagsuga dito ka mahagkot talaga. Ama to nga, didala kalot kami to, nagpalit in heater nga time. Kaya baga hindi rin na mairilog. Di ka naman mailab ng gabi. Amo lalo tato nga time, nagpalit kami heater. Hanya na luwat nga year. Waray man ang kagamit, nakadamala ta storage nga heater. Waray man naman ito kagamit. Mao, pailat kuan. Kung sugad dito nga, diri good sugad kapasok. Aw diri sugad kahagkot. Kahagkot, oo. Kay pagkakaturong mong gabi, okay lang pagkakariho kay may naman Ay, heater. heater. Oo. Pero pagkakaturog naman gabi, amo ni Eric Matan, kay mahagkot naman. Kakarigo ni mo, kahungayang kakarigo, mahagkot talaga. Mahagkot. Kinanglan magpamara ka gudin dali-dali. Ay, dadi nga ni nga, yan na panganla. Di rin na nag-on aircon dita kwarto. Oo. Oras yung maring kang malago kami kuwan. Kuryente? Kuryente. Di dilo at barato man kuryente. Amo na. Barato at kuryente, barato at tubig. Aran, kulang yung tubig.
Ngaran na sering Pagabot ang Pinas, baga amog ipitak piling, di na baga makiiragon kayo para baga magka-sibing-sibings. Masiring ka nga. diri man tumadarang at diha iyo kay diri man ha iyo pero Iba. habalay nga haluwagit iyo ti yung mga neighbor mga sapit kuan na gud waray man Mga puro kamo balay. oh balay waray man kamo area nga Hangin nga. mahangin lang nga magamahanginan ba ito di daha kuan waray na gud mapaso na gud iton kay puro na balay puro semento dito amon pagkakakuod to ha pwede ka lang at halikod baga dito Papahangin. diri nga tuhan higdaan ang halikod Oo. itong lamisa awan lingkuran oo pwede la bisang kan dakibot nga to era magnaw pa dito sa San Jose waray man gud mga Kay diri man sapit-sapit no at diri man balay. sapit-sapit Iton hangin, baga lusot-lusot pa. Pero di daha palo. waray na Ay proper puro tungod nga nagsasaragpit Saragpit mga balay. Waray na. din ni Okay, kay kung ato ka haigbaw, may dakining balkon, makaka-feel ka pahit baka hangin. din ni barato man lat kuryente mas mahal pa din ang tubig luwat kaysa kuryente pero diri sugad kaduro luwat ka grabe aton mas barato din hit tubig ngan kuryente kay di kami nga ninabilhin pero ito tag 13,000 15,000 diri Usa pa. Di masaling ka nga disyerto. Makita ka nga punuhin kakahuyan it mga di ba lugar. Oo. di dala ubos mag-green Waray balay nga. Waray kahoy. tas kuan kita kat mga green kanina di ba napakain na kanod to mga bukad Oo. oh Damot kakahuyan didi. mga Mga flower kakahuyan, puro mga tinanom. Di kay nan nonurok dili la. na norok oh Mga tinanom good. Tapos pagpapatindog bubutangan pahin kahoy nga support nga para support na para natadong diri matumba. para natadong Tadong. Oo. di dat nilobo kingan nam nera ni daddy mo iton Kininayad law ga dito't may gilid. Aware ka man mag-walking ano. Nag-sleeping ka man sleeping. Diri kay nakita man ako kung nagawas kami. Ato kami ha playground. Ato kami ha pool. Oo. Di na paggagawas makita ka. Tapos ito't bintana makita ka. Sa bagay, kaya una nga pagkaniniyo, dito man kami din nilagapin yung community. Pero ditohan usang dito may atubangan tennis court. Ayos eh. Mulat tinit ko ano. Tapos di ba, gabi, din ni damo lang kapitawa gawas. Oo. Dire Nagbabaktas. Diri na- Nagwa-walking. na, iti ba kasi nag-exercise, gabi mang Gabi. gabi. Oo. Makita ka. Dito bintana. Makita ka na may nagbabaktas. Nagbibisiklita. Nagpapiring, di na nabati. Nagpapairing. Oo. Sigit bugto. Di yan, una nga gabi. Kakano ba ito ba? Friday na ito. Sikang kibot. Ala ka din na alas Bugto. 11 na ada. Sige pan, Firing. firing. Arani man lang kami nga din kuan ano sports kumbaga sports ano niya sports area ba Sports ground. tamgilid golf course itam left ada golf course itam right may firing range may karting go-kart may may horseback riding may Ano wakeboarding sugat to na to? Dito lawat ang Quezon din nilagap na area. May football, may tennis. Kumbaga ining area kasi more on iton mga recreational sports. Dere na libre. Bike. Diri na libre.
bayad ka. Bayad ka. Kaya magamit kahin tutor, magamit kahin instructor. Naman, makakanawa na kami na. Uli. Aray sa payan. Kay, masayon man light doon. Oh, kasi nga na yun. Hindi man kayo mga ngula. Oo. Napakyan na. Magtitikain kita. Sige. Kaya na. Experience niya. Kamulalot yan ng travel. Amo na. Okay, ganda. Kaya kung sunod ba, ay, punala din ni Quezon. Pabalikan na lang adi. Dalong daw ra Quezon nga to. Balik na lang. Ba daw? Kumaga, kung na makikiso nga ni iyalan mo siya. Dere pa man pwede magkuhan unless ada ka na ha Legal age. legal age. Aruan man ito hinkuhan. Hindi SWD, ada ha aton? Oo. DSWD, tapos right to, pero pwede Right tiyag, to travel, oo. pwede tiyag indoors, half flight ha mga Mga stewardess. stewardess. Oo. Kami Pero naman hito pero gihapon. amo iton may da kakinahanglan i-comply ha DSWD nga documents. Permit net parents Underage. to travel. Oo. Bisan singon ta kamot upod igupod ni niyo. Tikawa sa Pilipinas. Aro ang kamo iton. Oo. Basta mga minor. Basta minor, Oo. oo. Tapos di rin mo anak. Derenim anak. Bisan ako tatay, pag upod ko ikisun ta upod, aruan ako. It nanay lat diri ta aruan. It tatay ginaaruan. Ano? Oo. So kadit ro sa kay aton. bangin hiyagin, Bayan ginkawat. separated. Oo. Gindarahan tatay. Oo, without the consent ng parents. Nanay good may daray. Labi ng underage. Oo, kay under pa to hiyahit. Ang nga sing kami kibot. Diri nga pwede umulin ako nganit mga bata kay. Diri man Damo nga papili damo si nga Timari requirement to. Pag nit nanay na uli kay okay la. Amo na. Tamot imo reglaron ha. DPWH DSWD. DSWD. Kaya kung tulo, hindi tulot ni maaruan clearance. Oo. Aswan. Diri, ibubutang ito tulo. Ito lo. Di na embassy, maging apply man ito nga tulo, exemption. Travel tax exemption. Di ba nga mo Nabayad anong travel tax ano? tigawas. Di ba balik, waray na. Ito yung travel tax, pag nagawas ka mo. Siguro, tikang ka Pilipinas, Outside. ma-travel tax ka. Pag Pero di kung uli, mauli waray na, na. waray Waray na. na. Waray na travel tax. Okay. So, waray na kita babay Pag dyan. going abroad ka la, amot may da, si Sering nira, travel tax pero to 1,000 plus na to. Alam, pamasyada ka mo nga diha Abu Dhabi, ha Dubai, ha UAE. United Arab Experience Emirates. ka mo didi, kay mahusay didi pag-ukoy. Peaceful. Mahimyang nga pag-ukoy. O mahimyang. Amot diba, damot diba, ano lang, Conducive. nanre-retire. Oo. Pero kung nani ka na-retire, pag ilob good kayo, sigurado good na mahal gihapon. Panarabaho ka mo didi. Damo didit na nanarabaho nga mga Pilipino, mga kabayan. Tama didi. Bagalat Damo ada. didi. Bagalat ada Pinas. Baka kala na adiha Pilipinas. Damot mekos. Ano may kismikis? Di ka mara. Dira kito maara. Mga Indian. Pag sering nga parking area, asing barking area. Parking. Amo ito. Barking. Parking. Parking ngayon. Adi, tugod na nakintindi ano ito niya. Park your car. Diri, nakakuha na ka nga, reverse. Kaya ano nga magre-reverse? There, siguro, nirahatugin ko kuhan nga. Ko ba? Papreho ang ba? itsurahan Itsura. na park. Oo. Nung baga, kuhan, uniform. Uniform. Para mahusay pagkitoon. Diri kay magulo. Oo.
may danira ruling. Ang manera pinaka-rules. Oo. Kay para baga arrange, maupay pagkiton. Labi na nga maupay nga lugar. Bago ulit ito. At ito nga, Museum of the Future. Mga siguro 2 years pala. An era robot, animal robot. Ah, Nga era flying, ano to? Flying ano? ambot ano ito. Basta pagsulod natin, baka naglulupad-lupad naman ito nga. Oo. Baka butanding nga. Baga, Lilinupad-lupad. an era baga maupay pagkiton. Dapat. Wala man dito commerce, ano? Wala man dito mga tinda, ano? Paray. Kung Saan good kuan? lang entertaining. Andi da, halin din nila. Pagtatabukan boat. Speedboat experience. Oh. Tabok ka lang at ito, pamasyada. Oo, pero may bayad, liwat. Oo, Matabok pero ka, mabayad Tag na. 20 man la. Oo, barato lang. Arato la. Dere lawat papambot nga. Ay, oo, kay mainggat liwat nga. Sarap, yan ang iyong sasak. Yati lawat nga. Yati. Kuan, di repipitsogin lang nga baka matabok ka lang nga baka masering Hindi ka kay nga. matabok ka lang malang Mauhuwad nga nini. Waray, pagod kita kuruanan. Kasi nga malang sa nga pambut. Ah, Pa. ito. Katapos, Ito, pa-transpo man ito nga da. tapos masibaw, ano ito kuno pakyaw? Inalarga hiya. Kung ano na tiya ay ilalarga nga oras, malarga. Malarga. Isang pipera la tiya Nga sa tiba ito dida. Instead nga, matabok ka na nga di, maagiran bridge. Masakay na lahira. Pero sinakay ba nga mga Pilipina, pamilya ba? Tikang hira dito ni balay, matabok hira nga diha mga restaurant, magtabok laraw. masakay na lahat. Oo. Sakay na laran At lahat to. least diri da ko nga trabaho on, diri harayo nga travel. Sakay lahat to. Parang anira to bayad, parang tres lada kay resident. Resident ng tidang area. Pag taga dida ka siguro may rules. Amo ito. Tapos pwede ka ditohan usa nga boat, ano to, ship, adto. Pwede ka dito mag kung anin held in imo sa birthday party. Awan, kuan. At may bayad at 500 at to. Pero Ada kay okay na adto. Oo. Kay ada ka floating nga. pag kuan, pag winter, amo to damo dida. Itong area. Nagpa-party, so ka dito. Tapos mahusay. Pwede man kasi nagdaan. Nadara ka lang pagkaon, irim nun. Tapos dito, maglilibot-libot May na ka mo. sounds. Oo. Maglilibot. Pwede ka mo mga rigo gihap. Hala. Oo, alaw dato mga rigo. Dagat. Tapos may dato jacuzzi, sulod. Pwede ka mga rigo. Amo to tera package dito. Pay. Dati ito nga nakadididi may dato area nira nga amo nira gigo kanya na nagkabalin na dida. Mag-uusaan in tao. Sugarol talanay. Thank you very much. Okay. Ipiprar pa kami buwas. Gaamdam nara kay mauli nara. Sige. Thank you. Thank you for watching. Thank you for Bye-bye. watching. Bisita na lang ang mga diamond. Bye. Bye-bye.